guys, kumusta na po kayong lahat? Nandito po muli si Ate Lita. Meron pong magandang balita. Ito po ay ngayon lang pong nangyari ngayong May 1, 2021. Ito po ay magandang balita sa lahat na nagnanais na umuwi sa ating mahal na bansang Pilipinas. So guys, i-share ko po sa inyo. So ito po ay beginning May 1, 2021. Under the resolution number 113, ito po ay nanggaling sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ayan, diseases issued. Ah, resolution number 113 lahat po ng mga dual Filipino citizen ay pwede nang umuwi pero huwag niyo pong kalilimutan dadalhin niyo siyempre ang inyong Filipino passport at siyempre yung birth certificate at siyempre yung uh, certificate ng inyong uh, noong kayo ay nanumpa. Mahalaga po yan. Importante. Ito po ay beginning May 1 pwede na at siyempre yung mga balikbayan program po ay ibinalik ng muli yung balikbayan program kung saan pwede kayong mag until 1 year, ayan, so napakasarap ng bakasyon, ano, so extended po hanggang 1 year ang inyong bakasyon, ito po ay sa mga nagnanais umuwi, at syempre kailangan lang po, po kayo ay magpa-prebook ano, magpa-prebook po kayo ng accommodation nyo sa hotel, syempre nang kailangan po yung 7 sev, days na, kailangan 7 days po yung inyong, ano, yung inyong prebook sa hotel, huwag nyo pong makalimutan, dapat may prebook po kayo. At syempre, pagdating po doon, after 6 days, ayan, magpapaswab test po kayo. So, importante po na may prebook um, accommodation kayo sa hotel. Kasali din po sa mga pinapayagan ng umuwi ngayon po ay yung mga former Filipino Ayan, mga former Filipinos na may mga uh, pamilya dito sa iba't ibang bansa na may mga jowa o may asawang banyaga kasama ang kanyang anak. Uh, dapat po ay kasama rin yung former Filipino, no? So, kayo po ay pinapayagan na rin mag-travel at kayo po ay pwede na mag-enter sa Pilipinas. So, napakaganda po at masaya po ang inyong bakasyon. Sama-sama together ayan, pinapaalala ko po sa inyo lahat po kayo ay dadaan muli sa 7 days quarantine ika-anim na araw po ang inyo uling um, swab test katulad pa rin ng dati ganyan po ang, ang routine Maliban na lang kung kayo ay manggagaling sa ah, direct flight po kayo sa Cebu. Sa Cebu po, 2 days lang yung inyong quarantine sa hotel at free po kayo. Pero kung sa Manila, inuulit ko po, ah, inuulit ko po, ganun pa rin po, kayo ang bahala magbayad sa inyong swab test. Kung kayo naman ay OFW, libre po. So guys, ang mga hindi OFW, syempre kayo magbabayad ah, pati yung sa hotel. So meron naman pong, inuulit ko, meron naman pong mga murang hotel. Hindi naman po lahat kamahalan. So guys, Hanggang ngayon po nakaakda pa rin ang ban sa bansang India. Ang India po ay ban pa rin sa Pilipinas. Lahat ng mga gustong umuwi from India, lahat po lahat po ay nakaban pati 'yung kahit Pilipino po na from India ayan po ay nakaban. Hindi pa po sila pwedeng umentor sa Pilipinas hanggang May 14. After May 14 po, malalaman pa po, po natin kung ano po yung bagong akda nila. Pero sa ngayon, nakaban pa rin po. Ayan, pasensya na kayo sa kilay ko. Press na press pa po yan, kaya maitim pa. So, guys, after after 7 days siguro po okay na yan. Bali po, pa 3 days pa lang po yan, guys. Kaya hindi pa po, po nag-ano. So, guys... Ayan, reminder ko po sa inyo, ingat po kayo palagi dahil marami na pong naapektuhan. Inuulit ko po sa inyo, lalo na sa India, kita niya naman ang nakakatakot na uh, nangyayari sa kanilang bansa. So ayan, mabuti naman po tumutulong yung ibang bansa upang sa ganun ay mai mailigtas ang buhay ng ibang mga nanganganib sa India. So guys, kasi po marami na pong apektado sa India. Marami pong severe cases sa India. So guys, uh, mga... So, ayan po, paalala po sa inyo sa lahat ng uuwi, keep safe, mag po kayo palagi at syempre kung kayo po ay na nakaakdang uh, magpa-injection, tanggapin nyo na po kasi nga po nakakatakot ang, ang, ang pandemic na ito. So, patuloy pa rin po ang pandemic na nasa ating kapaligiran pero tayo po ay patuloy na magtiwala sa Panginoong Diyos everything happens for a reason. Kaya po palagi po tayong ingat. Be kind to one another. Panatalihin po natin tayo yung mabuting tao upang sa ganun magandang balik sa atin. At sa mga magpapa po ng COVID-19 uh, vaccine, uh, pa, drinks a lot of water, eat vegetable, fruit and vegetable para po malatili tayong healthy. Siyempre mag-exercise para po ang ating katawan ay malakas ang immune system. Atin pong sundin yung sinabi ni Doc na uminom ng maraming tubig at kung kayo makaramdam, Tylenol lang po, yung halimbawa po medyo mabigat ang braso or medyo may sinisinat kayo, mag Tylenol lang po kayo at kinabukasan po ay maayos na kayo. So iba't iba, iba't iba po guys ang ang ano sa tao pero sa uh, tayo po ay magtiwala sa Panginoong Diyos. Lagi po tayo mag-iingat. Thank you guys. Don't forget to subscribe my channel, Lita Katikbak Vlog. Marami pong salamat sa inyong suporta. At sa ngayon po, awa ng Diyos ay medyo malaki-laki na yung channel. Ayan, suportahan nyo po ako. Ito pong page ko at ito pong YouTube channel ko ay para rin sa ating lahat. Ang tagumpay ko ay tagumpay din nating lahat. Thank you so much for watching! See you in my next vlog. God bless! Thank you so much! Hello guys, meron pong isang dagdag pa tayo guys. Alam niyo po ba na ang Bureau of Immigration ay nag-release ng bagong statement. Ah, uh, kahit po lahat ay lahat ng mga foreign national and ah uh, former Filipino at uh, with their spouses and children ay pwedeng umuwi at ang balikbayan program ay pwede na rin po. Ngunit ang mga uh, foreign tourists, ang mga tourists po, mga foreigner na tourists ay hindi pa po makakapasok ng Pilipinas. Yun po ay alinsunod sa inutos ng Bureau of Immigration at ito po ay pinatupad ng IATF TF, sila po kasi ang nagde-decide. So, sila po ang nagsabi na pansamantalang ban pa sa oras na ito, ang lahat ng mga foreign tourists. So, guys, yan po ang mga latest issue, latest update po, travel updates pauwi. Galit ko po ang mga tourists, foreigner tourists po, hindi pa po pwedeng umenter sa ngayon. So, titingnan po natin kung kailan sila pwede. No? So, guys, maraming pang salamat. Dito po, sa video ito ay senior ko sa inyo ang update travel advisory from Bureau of Immigration at ang mga bagong news update sa mga magagandang news, ang mga uh, dual citizen at sa mga former Filipino, ano. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Ang mga foreign national, sinasabi ko sa inyo, pwede mo umuwi kung merong visa na from TFA at saka kung may mga reason na iulat ko na. So guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my channel at marami pong salamat sa pag niyo sa akin. Nalaki na po ang page ko. God bless po. Mabuhay po tayo lahat. Ingat Subscribe!